Hello guys, may panibago tayong kukuning gulay. Panibagong adventure. Adventure nga ba? Meron tayo guys sa kukunin tayo. Panibagong lulutuin na naman. Hindi ko alam kung ano pang lulutuin ko. Kung piprituhin ko asiman. Kailangan natin ng panungkit guys, tali at tcharan! So guys, tatali natin ito para maabot natin yun. Natin guys. Ang ating panungkit. Pangabot dun sa puso. Dito na guys, palalaglagin na natin guys ang ating puso. One, two, three. So very simple guys. Ganun ang pagkukuha ng puso. Hihipan nyo guys para sabing araw lumaki daw yung yung saging. Pero sabi na totoo naman dahil. So very simple pagkuha ng puso. Parang hindi naman nangyari. So very tibay. Ito na nga guys. Kung bibili natin sa market, mga magkano guys? Siguro mga 60 pesos. Ngayon dito libre na lang. Yan nga guys, dito nga tayo magbabalat nito. Hindi medyo makalat. Mga guys, ito na dapat, ganito na dapat yung iwain ninyo. Kasi para malambot na siya guys. Kasi yung mga matitigas pa yung okay guys, building muna ako. Guys, finish na ang ating puso. Tanggal na ang fish shield. Ano naman natin?
lalagyan natin ng asin at guys, lalagyan na siya natin ng asin. Ito na nga guys, yung finish product natin na iniwa na puso. Yun guys, maghanap ko ng sibuyas, bawang. Kasi halo natin yun guys. Mamaya guys, lalagayin ko pa ito guys para medyo malambot-lambot siya guys. Kasi pag ano natin, hindi pa sure na siguradong luto. Inano ko lang kasi siya guys sa asin. Okay guys, yung so, depende sa inyo kung gusto nyo lagayin. Kasi kami nilalaga pa namin sa mga bata. Habang hinihintay natin ito guys, ihiwa muna tayo ng bawang at guys, yung sibuyas bawang, ilang dapat yung siya. Samahan natin siya guys. Patutuyo natin na guys para lamig-lamig. Lalagyan po natin siya ng bawang at sibuyas. Yung pinong-pino to guys ha.
product. Crispy pa siya guys. Masarap yan guys, masarap. Lalo na sasamahan pa natin ng pipino. Yan guys, mamaya makikita nyo ng guys. Bago tayo kakain, prepare muna tayo para hindi dumating. Papa, ako na lang mag. Go, tayo. Ito nga guys, kanina pa kami lantak na lantak dito eh. Kanina pa ako nagugutom habang niluluto ko to guys. Talagang yung laway ko tumutuloy. Sarap guys, lalo na ito ang favorite namin itong mag-asawa. Ito guys, ito na yung previous product natin na puso. Sarap siya guys, lalo pag malutong talagang maaakit kang kumain. Hala! Yummy! Tikim ako! Do you want it? Yum, yum, yum. Sarap. Guys, kain muna tayo. Ulam na to, mura na, tipid pa. Dito lang sa bakuran, may ulam ka na. Basta meron ka lang mga seasoning, mga ano. Masarap pa. Ito guys. Dito kami nagkain sa labas kasi hindi mainit sa lalo. Ano to guys? Alam mo yung puso. Masustansya na. Puso pa ng mga bata. Tinuturuan namin mga bata kumain ng mga ganitong gulay kasi mahirap rin naman puro karne. Para lumaki sila, hindi sila ano sa gulay, hindi sila kumakain, hindi sila masiselan.